manen iti sarda ururayen di sasangpen mo kaano nga ta o biyag ko mailiwa kong bara ni agad mo nadagsan at marigrig na kapot na laos nagiling kukin ka natanawagan ka at may titawa pare mapasampet ka at mulayan biyag ko at mulayan isasampet mo malading itang unay di puso kapag kaawat mo si bayi ko aguraya biyag ko aguraya di sasampet mo maasiyan ka kadin kanya rinabigin ka ang saksang kita sadang uurayen isasampet mo kaano nga ta o biyag ko mailiwak parang ni agad mo nadagsen at marigrig na kapot na lakos nagiling kukin ka natanawagan ka amay kitawa pare mapasampet ka at gurayan biyag ko at gurayan isasampet mo malading itang unay di puso